Hi guys, welcome back to my YouTube channel. In this video, I'm gonna share to you the 2 bottles, 1 till basic Flair moves. So, simulan natin guys. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. In this video, I'm gonna share to you the 2 bottles, 1 till basic Flair moves. So, simulan natin guys. So, first move po na gagawin natin is yung 2 bottles muna. So, ito siya. 2 steps muna. 2 bottles. Flip, half flip. 1. Yan po. One, two. Second step. And, so, ulit po. Third step. Bali yung third step na yun, yung second step pala, i-flip mo siya dito sa daliri mo dito sa gilid. So, flip. Yan. So, ayan, makikita ko niya guys. Yan. Ito lang siya. Flip dito. Ayan. So, yung third step is yung kuha. Kuha lang siya. Kukunin lang ng kamay mo dito siya. Ayan. One, two, three. Kuha. The next move is yung ano lang siya. Ganito lang. Parang half spin. So again. Yan. Yan. So yung next pagkaganda lang sa. So yung next step is yung basket sa tin. So yan lang. Yan yung hawak. Bote lang. Yung tin naka-steady lang. So, again. Next step is yung behind the back tap. So, try natin. So, yung secret ng tap is yung ganyan lang nakaposisyon ng bote. Tapos, ganyan lang. Tatap siya dito.
Ikot siya, then balik. Hawakan siya ng kamay. Kita yung position na ganyan lang, top. Ikot siya, then sa loob. So again, dito sa top. Yan. So next move is basket. Kuha siya, then after na top backflip basket, yung kamay naman is behind the back, sa low lang, same position, same ang daliri. More. Then ito, backflip. Isa pa. So, ayan. Na-flip din hold. Ito, backflip. Stall. Then top basket lang. Ganyan siya. So ayan siya. So again, from the beginning, so ayun guys, yung 2 bottles, 1 tin Flair basic moves. So sana nakuha kayong mga tips doon kung paano gawin, so para magamit nyo rin sa mga shows or sa mga gagawin nyo sa schools. Kaya makakatulong sa inyo guys yung ginagawa mo steps na to. So don't forget to like, comment, and subscribe my channel for more videos. See you!